Guys, kumakain ba kayo nito? Ayan oh. Ang dami niyang bungang kulay pula guys oh. Kumakain ba kayo niyan? Anong tawag sa inyo diyan guys? Kasi tawag namin dito ay kamatsili. Ayan guys oh. Dami niyang bunga guys oh. Namumutik-tik sa pula. Marami yan guys, ayun pa oh. Marami yan, hanggang dun. Ayan guys oh. Puro mapupula na yan. Ayan oh. Dami niyang bunga guys oh. Hanggang taas. Ayan oh. So ayan guys, tara kuha na tayo guys oh. Yung iba inaabot na lang ganyan oh. Oh. Inaabot na lang ng ganyan oh. Dami niyang bunga guys oh.